kulay berde. Good size. Tatlo guys, tatlo. Yun guys, oh. Good size. May malaki pala guys, kaya pala malaki ang bawas. Yan, oh. Babae. Meron, tatlo pala. Tatlong piraso. Ang ganda talaga ng spot na to. Hindi na ubusan ng alimango. Kahit ilang beses mo pa balik-balikan. Yan, oh. Tirahan talaga dito ng mga alimango kapag ganito karami yung mga kahoyan. Yan, magandang tanghali po sa inyong lahat guys. Welcome back na naman sa ating munting channel. May papandawin pala tayo guys. 20 pirasong trap. So medyo masama yung pakiramdam natin guys. Ubo at sipon po. Kaya medyo nagana yung boses natin na maos. Sipag lang kahit masama yung pakiramdam. Sana pala rin tayo ngayon guys para kahit papaano ay pang ulam. Mali yung huli ko kagabi na igat. Ginawa kong pamain. 20 peraso tsaka may sobra pa na 5. Papain natin yun bukas. So salamat pala guys sa walang sawang pagsuporta nyo sa aking munting channel. Sana nandyan pa rin kayo. Patuloy na sa musuporta. So yun guys, magpapandaw na tayo guys. Sana makadali tayo. Dating spot pa rin natin to guys. Papunta tayo doon guys. Stay tuned lang. Dito guys, may papandawin tayo guys. Isa. Bali yung ginamit kong pang-usok, mga luma kong pang-usok din na sa bubo trap. Para hindi na tayo puputol lang sa may huli guys. Isang piraso. Good size na rin. Good size na rin to guys. Ayos. Nabawasan din yung pain, no? Bali, 1-3 yung dagat ngayon. Sana makadali pa tayo guys. Sana madagdagan pa. Naibasan na. May limaw guys, oh. Kulay berde. Good size. Iniwan na tayong bangka. Good size guys. Ayos. Ayan guys, oh. Pa-blurred yung cellphone natin. Ayos guys. Ito guys yung pangatlo natin guys. Mga pang ulam guys. Kalantugas. 3 piraso. Ito guys yung pang-apat. Pang-apat guys. Ang daming laman.
Dalawang piraso guys. Ayos. Mga good size. Guys, oh, may mga laman guys. Sana may malaki. Tatlo guys, tatlo. Kapapasok pa lang siguro. Walang kabawas-bawas yung pain. Matataba guys, oh. Ito guys yung pang-anim natin guys. Parang meron guys. May gumagalaw sa loob guys. Meron guys, oh. Guys, oh, good size. Kagatan guys. Natanggal yung sipit ng ano maliit. Good size na. Yan guys, yung isa natin. Ang laki ng bawas ng pain yata. May malaki pala guys, kaya pala malaki ang bawas. Yan, oh. Babae. Ayos guys. Good size. Dito guys yung isa natin. Malaki din ang bawas ng ano pain. Sigurado may malaki naman to. May sa ibabaw din, oh. Meron, oh. Tatlo pala. Tatlong piraso. Ayos. Magandang pasok ngayon ng ano, alimango. Meron pa tayo dun guys. Ang ganda talaga ng spot na to. Hindi na uubusan ng ano, alimango. Kahit ilang beses mo pa balik-balikan. Yan, oh. Tirahan talaga dito ng mga alimango kapag ganito karami yung mga kahoyan. Dito guys yung isa natin. May nakita agad ako. Ang dami din, oh. Dalawa yung nakita ko guys. Baka hindi lang yan dalawa. Ubus yung pain, eh. Mga good size na guys. Dalawang piraso. Ayos.
Meron pa tayo doon banda guys. Ayun o, nakikita ko agad yung trap natin, nasa unahan lang. Dito kami kagabi ng ilaw guys, yung nakahuli kami ng mga lukon, sugpo, kapasayan, tsaka nakahuli din tayo ng 2 igat. Kaya dito ko agad binalikan kasi nakahuli kami kagabi ng alimango, 2 kulay berde. Meron guys, 2 din, mga good size, naibasan na talaga. Naibasan na guys. Mamaya na natin hugasan dun sa tubigan guys. Mga good size, makulimlim na naman guys. Bali 10 na pala yung pandaw natin. Ito yung isa. Daming naman guys. Ayos talaga yung igat, hirap ubusin. Tatlong piraso guys. Nag-aaway na guys. Ayos. Maganda na naman ang pasok ngayon ng halimawa. Dito guys, may trap tayo dito. Sana wag umulan. May huli guys. Konti lang yung bawas. 2 piraso pang ulam. Ay, natanggal pala. Tatlong piraso. Isda yung pain ko dito. 2 pirasong isda. Kagatan na naman. Nagkagatan na. Dito guys yung pang 14 natin. Isang piraso. Ay, 2 pang ulam. Hindi yan kinakain guys. Pang ulam guys. Ito guys yung pang 15 natin. Tanggal yung pain. May mga huli naman guys. Yan good size na rin yan guys. Yan guys. Guys, similya guys. Binibili ito guys. Ayun, natanggal yung sipit. Ganito talaga yung similya, madaling matanggalan
sipit. Yung kulay berde na ano, alimango. Tatlong piraso guys. Kumukulog na guys. Buti na lang isang trap na lang yung papandoy natin. Nandun yung isang trap natin, oh. Sa unahan lang. Sana mayroon yung last trap natin. Pang 20 piraso. Meron guys, oh. Ayos. Ayos guys, yung pasok ng trap natin. Magandang pasok ng trap. Lahat meron. May huli lahat guys ng trap. Mukhang uulan na guys, oh. Naibasan na guys yung bangka natin, oh. Matinding tulakan na naman to. Mahaba-haba yung tutulakan natin. Maraming salamat po sa inyong walang sawang suporta. Hanggang dito na lang guys. Kasi mahaba-haba pa yung pagtulakan natin. So yun guys. God bless po sa inyong lahat. Ingat-ingat po kayo palagi.